Promise you got me, you'll always be together. Call somebody. Medical community to conclusions, instructions, medical transcriptions, medical operation descriptions, functional systems, business, fireman, teacher, social worker,
Distribution company. What a sound.
Let's be together. I love you. So alright, they could change my life forever. And I promise you got me a rose, be together. I love you. Since you love me too. Yeah, alam mo ba sa longhin? Cuma main engkau na. Oh.
see.
Sa totoo lang. Dahil ka na ang mag-iingat kayo dyan sa self-hero. Okay? Di ba? Okay ba tayo? Ang sinakalanan ay konsyo. Ay po na rin steroids. Sinutan matagal ng pinag-test, no? Kasi dati na lang siya nababasa. Diba, anak, maraming salamat. Mag-iingat ka. At sabi niya, Edelinata, pagdating sa pag-ibig, walang idadadad na pinag-uusapan. Walang network ka dito sa ako. Kaya naman ko kay Eko, di ba? Akala, kasi ang ganda ng araw. Happy Monday lang tayo. Ganoon. Kaya si Oran, alam mo, hindi pa nag-text taga Denmark. Di ba? Hindi masyadong labakas. Okay. First time mo. Ganda ang apelido. Abelia Despacito. Ang ganda. Ngayon ko lang narinig yan. Oh, Despacito. Thank you, ah. Salamat sa'yo. At ito rin, si Wee. Hello po sa inyong lahat. Pero lahat mo siya. Sana po ay magandang araw po. From Calgary, Alberta. Siyempre, sana kayo ang magandang araw niyo. Sobrang snow. Diyan sa Calgary. Ingat kayo. They could change my life forever. And I promise you get me around. Isang barangay na labada. Puro matsaba. Goodbye, Tina. Mommy, isang labanang yan. Sa Fry Bar. May powerful stay-away enzymes na malupit sa lubid ng siya. At di nasakit sa kamay. Isang labanang yan. Hello, pahinam. Fry Bar.
I don't care what they say.
Dahil sa mga OFW, nagsasabi sila sa mundo. Maraming nagagawa na nanating ang malasakit. Para kay Senator Bongo, ang ating Mr. Malasakit, serbisyo ang more serbisyo. Sa Sabado Cine, 2025 is going to be bigger. Dahil ang quality ng industry class film, now better. Bakit si Pablo? Ano ba lang? Ang tanging kasalanan niya naging anak ng prophet mo sa ibang lalaki. Ito naman ang ating lahat, kaya tayo naninindig siya. Husband, he is working in. Sabi niya, Alam mo ba, bakit ito? Kasi si Roy, kasamang wife niya, at ikaw na si Juan, nag-iisa. At iniwan ang tila. Asya naman, ang aming anak, si Brown. January 13th to 17th, Ina, Southeast Cinema, masayang balik-balikan. Kasama mo, nakatulog dyan. Everything will be okay. Kapit lang.
Sa ayos na